Love sa Love Radio. Araw-araw. Hosted by Robin Siena and Conyo Bicolano. Cheryl, I cannot do this any longer. Hindi na ako masaya. Napapagod ako sa kung anong meron tayo. Are you breaking up with me? Yes. Oh, okay. Don't worry. I can take it. Yun talagang buhay. People come and go. Wala akong oras para maging malungkot. Ay pa! Oh, diba? Hindi mo kinaya yun. Kabisyo, bangon na! Dahil oras na para man-judge ng kwento ng iba. O diba hanggang ngayon hindi pa rin tayo nagsasabay. Nako, bagong-bago ang ating programa ngayon mga kabisyo dito lang sa Dear Love. Uy, Conyo Bicolano. Uy, Robin Siena, parang kalmado lang tayo ngayon Siyempre, first episode ng Dear Love. Pero kanina nga nagpatikim tayo ng teaser natin. Oo, diba? yung narinig ko dito, 3 karakter Wow. 2 babae, may isang iniwan, may isa namang palaban, like super attitude talaga and all, at may isang napapagod na ako. Tutu. Kaya nga ang tanong natin dyan, Dear Love ba talaga ito o Dear Attitude si ate? Ay, pwede. Diba? Pero okay lang naman mag-attitude lalo na ngayon, Valentine's Day. Ay, oo nga. Happy Valentine's Day, Happy Conyo Bicolano. Valentine's Day. Actually, nakalimutan ko na Valentine's Day ngayon. Dahil? Well, araw-araw naman, nasa love ako. So, Valentine's Day araw-araw. Ay pa! Pero napakaganda ng aming regalo para sa inyong mga kabisyo maliban sa Valentine's Day ngayon. 49th anniversary din kasi ng Love Radio at eto nga po ang pinakabagong regalo namin sa inyo ngayong taon. At sana sa mga susunod na taon pa, no? Oo, legit yan. At eto nga ang Dear Love. Ito ang kwento ng iba't ibang muka ng pag-ibig. Kwento ng mga kabisyo natin sa palengke, sa school, sa sa katabi mo. Yan, kwento ni Kuya Driver. Yan. Totoo. Actually, marami pa kaming gustong i-react dun sa naging teaser natin kasi kung tutuusin, special yan dahil yan ang ating pilot episode. Pero gusto po naming pangunahan na lang na i-welcome kayo dito sa aming programa at pasalamatan ang bumubuo sa ating buong production team kasi dati sa Tarakape, skit-skit tayo lang nagsusulat, okay lang magkamali. Legit yan. Tapos si Jessa at Mar okay na pero ngayon involved na yung may production na tayo. Wow. Kaya we're so grateful of this opportunity. Alam mo, aalagaan natin to. I-grow natin to and ang goal natin dito ay makapag-inspire pa ng maraming kabisyo natin na patuloy magmahal kahit along the way, masakit naman talaga. There are times na ganon. Or kahit hindi nyo kami mahalin, okay lang din. Oo. Pero yun lang din ang hihingi naming suporta sa inyo kasi hindi nyo naman na kami kailangang suportahin kasi kapag natuwa kayo dito sa aming programa, tuloy-tuloy na nga ang kasiyahan dito lang sa Love Radio. Kaabang-abang talaga to, Robin Siena, kasi bukod sa Metro at Mega Manila, mapapakinggan yung ilang mga kwento natin nationwide! Wow! Si Conyo Bicolano, hindi na lang sa Bicol! Oo! Kahit sa Cebu, Iloilo, kahit nasa ang parte ka man ng Pilipinas, mapapakinggan at mararamdaman mo ang Dear Love. Kaya abangan mo yan, kabisyo, no? Anyway, mahirap i-judge ang buhay ng iba kapag hindi mo alam ang buong kwento, lalo na yung teaser natin kanina, maikli lang yun. Totoo yan. Kaya mga kabisyo, maya-maya lang, bubuuin natin yung kwentong yan. Mamayang 10:20. O, yung... Medyo naninibago pa po no? Oo, bubuuhin natin yung Dear Love na yan. Ayan. At kami po talaga ang makakasama nyo araw-araw simula alas 9 ng umaga hanggang 12 noon. Kasama mo ang pinakamagandang probinsyana DJ Robin Siena. Your Oragong Broski, like super legit and all Conyo Bicolano. Dito lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan?